Alam mo ba yung feeling na maligaw? Yung hindi mo alam kung saan ka pupunta, kung ano yung plan mo, at kung ano yung destination mo. Yung naglalakad ka lang. Ang hirap, no? Na mayroong taong hindi alam kung saan ang pupuntahan. Ikaw, alam mo ba ang destination mo? Bago tayo magsimula, kamusta ka? Sana sa oras na ito na napapanood mo ang mga video ko ay okay ka. For now, samahan mo naman ako at ating lalakbayin ang isla ng Bohol. Tara! Nakakapagod. After work, we rush to Iloilo International Airport to catch our Cebu flight. Medyo maliit lang ang eroplano na biyaheng Cebu or biyaheng Iloilo to Cebu. Pero okay na rin. Ang importante, makakarating tayo sa ating paroroonan. It's past 9 in the evening nang lumapag kami sa Cebu Mactan Airport. Hi guys! Welcome to Cebu! Excited! Nagbus papuntang SM para makatipid. At syempre, hindi kami familiar sa tutuluyan naming inn. Nag-taxi kami. Laking savings pa rin, di ba? Anyway guys, we book our accommodation sa Airbnb. Malaking savings sa amin kasi it just cost around 300 pesos per head lang. Tamang tama para sa ilang oras na sleepover namin. Air condition room na, may wifi, may towel, at may TV pa. Ako, I really recommend talaga ang Airbnb para sa mga group travel. Kasi mura lang ang mga accommodation dito. Makakapili ka pa ng location mo. Early morning, pumunta na kami sa Cebu Ferry Pier 1 para sa first trip ng Ocean Jet papuntang Bohol. We booked our ticket sa Ocean Jet sa kanilang Facebook chat box. Then paid through Paymaya kasi ang bilis ma-fully book ng ticket lalo na pag ganitong long vacation. It's 6 AM when we left Cebu Pier 1 at dumaan kami sa baba ng pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Grabe! Napakaganda ng design ng tulay na to. Open air lang pala ang nabook namin that cost around 800 pesos per head. Pero okay na rin kasi maaga pa naman at maganda naman ang view na matatanaw mula sa taas ng Ocean Jet. Sa wakas, after 2 hours na biyahe, narating na rin namin ang Tagbilaran Port. So exciting! Nakaka-excite! And every one of us is excited para sa adventure na to.